Ready tuloy. Ready. So, guys, no, hintayin na natin siya. Yo, what's up guys? So, welcome back sa panibagong video. So, today, makikipag-collab ako sa kay Philips Whitey. Shoutout sa kanya. With 3. So, nalaro ko na yung Airplane Story 1 pati 2. So, 3 naman ang lalaroin natin. So, ayun nga guys, no. Napili kong laruin ay Airplane Story 3 kasi nalaro ko na yung Airplane Story 1, 2. Yan. Tapos, may hinihintay akong kasama ko kasi magko-collab kami. So, shoutout sa kanya. Ang pangalan niya ay shoutout ulit sa kanya. Ang pangalan ng YouTube niya ay Philips Whitey. So, syempre, baguhan lang siya sa YouTube. Di ko alam kung baguhan lang siya. Ano pa lang siya. Kasi, konti pa lang talaga subscribers niya. So, tulungan natin siya na tumaas. Mag-subscribe din kayo sa kanya. So, hintayin lang natin siya, no? Hintayin lang natin siya. A few moments later. Ay, na nga siya guys, no? So, way na nga guys, no? Nandito na siya yung hinihintay ko. Yan. Ayan siya. Shoutout sa kanya. Kay I'm Beautiful Hot siya yan guys, no? Yan. Yan. Siya si Philips Whitey. Yan. Wait lang guys, sabihan natin siya. Say hi. Wait lang. Say hi. Whitey. Siya yung Beautiful Hot, no? Yan. Hi Whitey. Shoutout sa kanya guys ulit. Shoutout ulit sa kanya. So, papasok tayo dito sa yan. Yan, salamat yan. So, dito tayo papasok sa parang ano na to. Okay, saan na siya? Siya guys. Okay, nag-join ulit siya. Parang na-disconnected lang siya guys. No, tara, dito tayo. So, dito. Okay lang. Dito tayo. Yan, so, dito na siya rin siya guys. Oh, okay, nag-glitch na ako. Ayan. So, ayan guys, no, nakapasok na kami dito. Yan. So, ilang kami dito? 1, 2, 3, 4. 4 kami dito. So, di ko alam kung may dadagdag. Ayun, may dumagdag pa guys. Shoutout sa kanila lahat. So, kulay gray pa kasi sila, no? Hindi pa sila naglo-loading sa akin. Yung isa, buhok lang ang nag-loading. Yan. Parang ako lang nag-loading dito eh. Okay, na nag-loading na pala sila guys, no? Yan, shoutout nyo kay Beautiful Hot. Yan. Sorry guys sa background noise na yun. Yan, in the end. So, hintay lang tayo, no? Yan, 8 players. Yan, target intermission na, no? Yan. So, wait lang. So, ayan na nga guys, no? Ayan. Airplane Story 3. So, nandito na tayo. Yan, nakakuha pa ako ng badge. Thanks for playing. Salamat rin sa badge. So, ayun na siya. Ang Beautiful Hot, no? Shoutout sa kanya. So, buti naman nag-loading na rin yung karakain. So, ayun na naman guys, no? Sa lahat talaga na gino-join ako story, nag-glitch yung sinasabi. So, dito ang nagsasalita ay si General Poncho. Pong ko bala na. So, tingnan natin kung ano sinasabi na. Wala siya sinasabi. I'm not gonna teach you also today. Wait lang Yan. So, ayun na nga guys, no? Parang upo ka dito parang sa meeting place, no? Yan, nakaupo sila lahat. Kasi ang laro na to Airplane Story 3, no? Okay. What? So ayun guys. Namatay kami sa unang laro pa lang namin, patay kagad kami. So, nabiktima na ako nun. Siyempre, uupo na ako. So, kasama ulit natin si I'm Beautiful Hot, no? Here, please. So, medyo marami na kami dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di ko alam kung ilang kami. Kasi ang kukulit nila, talon ng talon. Here, please.
So, let's wait until the time. Yan. 0. Ayan na guys, no? Starting na. Yan. So, hindi na ako magpapabiktima. Upo na talaga ako sa upuan. So, let's wait. Guys, hindi ko makuha talaga. Ay, di ko mapindot. Di ko mapindot yung recorder. So, yun na guys. Upo na kagad ako. Baka mamatay ulit ako. Yan. So, guys, nakaupo na ako, no? So, katabi ko dito si Beautiful at hindi na naman siya naglo-loading. Okay na, nag-loading na. Never mind. Siya lang pala siya, hindi. Si Beautiful at. So, let's wait. You are probably wondering. Join guys, Airplane Story 3. Why I gathered you guys here. Okay. So, ilang kami dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 kami dito guys. 7 ba? 8 pala, 8. 4, 8, yan, 8 nga. I'm the Roblox State Army. Okay. Every time talaga na naglalaro ako nito, nag-glitch talaga yung sinasabi nila. Hindi ko alam ba't ganyan sila eh. So guys, no. Wait lang guys, no. Ikakabit ko lang yung microphone ko sa damit ko. Wait lang guys. So, wait na guys, no. Nakabit ko na, ayan. Now, please take a seat. Yan. Pero nakupo na kami lahat. Kasi yung mga dito nakupo. Di ko alam, papatay nata nila. So, yun na naman guys, no. May dumadaan na naman motor. Narinig nyo naman. So, patawad doon ah. Yan na. Let's get to the point. Yan na. Yan. Parang ang ganda pa ng TV nila guys. Apple yung TV nila. Yan. This is our target. His name is Ronald. What? Si Ronald? Diba yun si Ronald yung ano? Yung sa Airplane Story 2. Yung yung maarte. Yeah, nagsalita ako guys. What did he do? Ay, nagsalita ako. Galing ko talaga. That is where we are heading. Donald Trump. Si Donald Trump guys, nagpakulay ng buhok. Kinidnap niya yung captain. Oh no. Kinidnap na yung captain. Oh, si Beautiful at guys, nagsasalita. Shoutout sa kanya. Tingnan natin kung ano sinasabi. Wala naman silang sinasabi. So, let's wait. That is right. Luckily, the plane is still flying. Our mission is... Okay, hindi ko maintindihan. Bahala na yan. So, we need to find... Okay, nagigilits na naman siya. Pabayaan na lang natin. Hindi na natin basahin. Kahit naman basahin ko, hindi ko maintindihan. Hindi naman ako magbabasa mabuti. Laro-laro lang ako. We will find all the intentions. Bring him to justice. Yan, justice. Good. Quest. So, wait lang guys. Ayoko maiwan dito. So, pupunta na rin ako saan sila pumunta. So, naglalag pa ako. Nakikita nyo naman. Ay. Ayan. Fiction dito kami papunta guys, no? Follow general. So, siya daw ang general. Yan. Everyone. Ready tuloy. Ready. So, guys, no? Hintayin lang natin siya. Follow daw siya. Siyempre, ready na kami. Ayun na. Pinapunta na pa kami sa gitna. So, hindi ko alam. Going down. Oh. Malupit. Oh, napakalupit na elevator na to ah. Oh. Ang lupit ng elevator na to. Paisa-isa yung lubog. So, sorry dun guys sa background noise na yun. So yun guys, nung narinig nyo naman yung tricycle na yun. Welcome to the military cave. So meron silang cave guys, no?
Napakalupit men. May nakikita na helicopter. Yan. Yung helicopter. Follow to dyan. Yan na naman guys. Nagiglitch na naman. Hindi ko na babasahin yan. Kaya wala naman ako maintindihan. So, naghihintay kami dito kasi parang dyan kami sasakay. No one is leaving this place. Okay. Without military. Okay. Okay, I'm dead. Okay, mamamatay na ako. Okay. Okay, I'm dead. Hindi ko alam to guys. Wala na. So yun guys. Sadly. Namatay ako. Nakakainis. Ulit na naman ako. Di ko kasi alam kung ano gagawin eh. Pasensya nun. Hindi ko. So guys, i-end ko na yung video dito. Hindi ko talaga natatapos yung mga airplane story guys, no? Kasi wala talaga akong kaalam-alam kung ano mangyayari. Puro kasi kalamidad eh. So, i-end ko na yung video dito guys. Pero si I'm Beautiful Hot Girl nakasurvive. So, thanks for watching guys. Naka 19 minutes na pala tayo ng video. So, peace.